So sabi ko kay Tami, magpunta ako sa Walmart kasi mayroon akong gustong bilhin or sa CVS kasi doon sa kabilang Walmart na pinuntahan ko, wala talaga nakaklose man yung mga ano nila beauty product guys, no. So sabi pa ni Tami, sasama daw siya. So ngayon, siya yung nag-drive guys. Obviously, siya yung gustong mag-drive eh. So sabi ko, sige dong, sige samahan mo ako, punta tayo doon. I'm going shopping. You wanna go? I'll shop somewhere else. Seriously? I thought you were gonna I'll be in a different part of the store. I thought you were just driving me. No, I'll go in a different part of the store. Good part about that is So you okay. can't sit there and say, "Oh, don't get that. Don't get that. We don't need that." No, you stay here. Yeah, shop. Hala, you want me to Seriously? Go shop. How much is this, honey? I'm not shopping like much. Uy, Okay. you sure? Yeah. Okay, fine. Okay, bye-bye. Oh my goodness. So, you're going into? I am. Adoy, pinoko. I'm going to get important stuff. So, mine is not important? Exactly right. Agray. Agray. No, ay sumama talaga itong si Mr. Ay, akala ko sa sasakyan lang ito. So, kaya dito ako nagpunta guys. Tingnan nyo naman yun, no? Hindi naka-close at hindi mo na kailangan magtawag ng mga trabahante dito sa Walmart para lang bibili ng mga product na mga konti lang, no? At so yun, ito yung hinahanap ko dito. May nagtatanong kung anong klaseng yung lipstick ko. Upgraded na po itong product na ito pero ganitong kulay po yung ginagamit ko guys. Ang ganda po yan sa lips guys, nakakabata. At nagpunta na naman ako dito sa mga pangkusina na gamit, no, obviously. Kasi may bahay na tayo. Pero gusto kong bumili niyan guys. Pero naisip ko, ay magsayang-sayang lang ako ng pera, no. Kasi marami man doon pero mas maganda itong mga bago. Naghanap din ako ng mga gamit para pang bake. Ang problema is, puro man aluminum. Ay, hala. Honey. I'm shopping and you did shopping. I'm the one shopping and you did shopping. Nag-shopping na. How much is that? Yeah, it was clear. It's 129. That's still expensive. Ako yung mag-shopping. Siya yung nakabili ng mamahalin. I'm going to look for clothes, okay? Jeans and stuff, okay? Okay, bye. So, nagpunta ako dito pero wala man ako nakitang nagustuhan ko guys at saka pangit yung dito. So, gusto ko na magpunta na lang. Balik na lang ako sa Marshall kasi parang mas maganda pa sa Marshall mag-shopping ng mga damit kaysa Walmart. He's here. You don't see any cat right here? So, yun yung shopping ko. Yung pera na binigay ni Tami, ito lang yung nabili ko. Okay, I'm not gonna get it. This one. Oh, did you get the milk? So, obviously, andito na tayo. Bumili na kami ng mga kailangan din ni Tami. Yung mga gusto niya. Tignan niyo, nakaabot ng $400 si Dudong Tami. Yeah. Ito yung resulta na akala ko ako yung mag-enjoy pero si Mr. man pala yung nag-enjoy sa shopping night. You give me cash for the shopping. Can I use that if I go shopping for a dress? Of course. You sure? You can. Well, I know with the credit card, but you can use cash if you rather. Cash is better. No, credit card is better. Cash is better. Cash is good to have on hand in an emergency, but use what you like. Gahe makagulo mo yung gani kung cash is better. Cash is better. Okay. So my husband decided to go to the grocery store again guys. Mag-English muna tayo dito kasi hindi ko pala alam kung paano mag-English kasi nako. Baka pagtawanan tayo ng mga ibang Pilipino. So, nagdesisyon siyang bumili kami ng salad dito. Arugula kasi isa yan sa pinaka-paborito namin. Pero, titingin na ako dito sana ng kamatis. Pero sabi pa niya, naghanap daw siya ng baby arugula. Iwan ko na lang, wala mang mga baby dyan. At alam nyo naman guys, na hindi talaga mahilo na itong asawa ko guys. No? Kailangan talaga niyang lumalakad at magbili-bili. So, ang plano talaga niya dito is, bird food. Kasi gusto niyang bumili ng mga raming bird food. Kasi mahal na mahal niya yung mga bird niya doon sa aming backyard. At saka sabi ko sa kanya, kailangan daw natin ng lime at saka lemon para sa ating salad. At dito sa mga tindahan dito sa Amerika guys, no, na meron talagang mga ready-made na mga pagkain sa mga taong wala na talagang time at doon ka na bibili. Ay, sabi pa niya, bakit daw nakikinig siya sa akin? Well, I listen to you. I think this is more cheaper, the yellow. Yeah, it's cheaper. £2 less. That's better, honey. Get cheaper one. Ha? 7. Grabe, Dodong Tami, makaano, oh.
The side. Oy, the side. Ah. Grabe, han. Dito guys, palagi ko na siyang sinasabihan na, tara na, ay tapos naman tayo. Nakuha na natin yung anong gusto mo. At guys, naghanap pa talaga siya ng mga pagkain ng pusa niya, oh, di ba? What flavor is that? There's 4 flavors. It's chicken, beef, tuna, and salad. Okay, just get one. That's expensive. Oy, $30. Yes, Oh, hon. wait, it says 2 for 31. No, that's not it. This is the one. Kung alam nyo lang guys, no, iba't ibang klase ang pagkain ng aming pusa. Kasi kapag mapagod yung pusa sa isa, bibili naman siya, maghanap na naman siya ng ibang makain. No? Ganyan po si Tami hanggang magpundo-pundo yun ang mga pagkain ng aso at pusa hanggang dumadami. At andito na finally, no, andito na tayo sa cashier. Kasi si Tami kapag hindi mo yan siya birabirahin, no, papuntang cashier, no, hindi ka na, no, magtanggong yun mo doon sa loob guys, maghanap-hanap pa yan kung ano yung gusto niyang kainin. Cats are very picky. You find something they like, you just keep giving it to them until they get sick of it. Yeah. And they'll let you know when they're sick of it. Yeah. Unfortunately, at that point, you already have a taste Yeah. of it. All right, Thank you. All right. Masaya na si Tami guys sa kanyang grocery. Umuulan na guys, ang lakas. Ang lakas ng ulan. Aguroy. May grabe guys. Yes. I had to follow you this way. You got a stop sign, you don't take a stop sign. Aguroy. Ragid talaga ako ng manok guys, gipit-pit dris, basa-basa na guys, no. So kaya yun, sabi ko sa kanya, tara dong, wag ka nang mag-irkon-irkon dong, nag-vent-vent pa man si Dudong Tami kasi nag-moist-moist man ang sasakyan, no. Nag-ano man siya, nag-fog. So kaya ako dito, kumakirik na ako dito sa ginaw-ginaw guys, at yun, malapit na kami sa bahay. Mag-stop pa sana ako sa ibang tindahan guys, kaso talaga basa naman si Indemiri, pati yung aking bra kasi nga manipis-nipis yung ating damit, no. So yung ulan talaga sumusulod sa aking mga tiyan-tiyanan. So basang-basa po talaga ako dito guys. Iwan ko. So pagpunta namin, holding hands pa si Index Dudong, no. Murag mga correct guys, no. Ganyan po talaga ang buhay. Ay, but anyway, so andito na tayo sa bahay. Thank you so much for watching. Bye. Dahil ulan ng ulan kahapon guys, whole day, whole night yung ulan. At binisita ko ngayon yung ating sitaw. At ang daming bunga guys. At nakikita nyo naman pari-pareho lang yung kung gaano sila kalaki. At magsabay-sabay ata ito pag-harvest natin, no. So kaya pagtingin ko dito na excited ako kasi nga ang dami talagang bunga. Iwan ko na-notice ko sa sitaw. Kapag palagi mo silang tinutubigan or nag-ulan-ulan, ang saya at ang bilis nilang lumaki. Yun yung na-notice ko. Ang humaba na nga itong dito, oh. Yung pagkatay, yung hawak niya sa ating katayan. Nandun na siya sa taas guys, mahaba-haba na talaga. At sana lang din itong bunny rabbit, hindi kakainin ito kasi pumapasok na sila dito guys. At ito namang ating kunin na natin yung ating tawag nito, zucchini. Kasi nahimatay na naman ito guys. Parang himat yun ang atong zucchini ba. So i-harvest na natin yan bago din kainin ng bunny rabbits at mamatay. Kasi nasa lupa po siya at basa yung lupa. So kaya, o diba excited tayo sa harvest soon. Yung bumangon ka na sobrang aga, parang breakfast. Pero pagkatapos niyan, ang ginawa mo pala is nagpunta sa garahean para maglinis ng ating garahean kasi si Mister, maaga din siyang mayroong mga kaganapan sa labas. So kaya napagdesisyonan kong ilabas ko yung dalawang sasakyan at maglinis dito guys. Kasi every time na mayroon akong space na para, para magandang tignan, si Mister naman talagang magbigay ng mga ichichiburichi, mga counting mga bag dito, bag doon, at ang mga laman lang is mga snacks, candy, at halls, ganon. So si Indemiri andito, aligaga. Alam niyo pa, minsan talaga maisip ko na itong asawa ko is nakakairita. Yun parang maglagot ka ba na hindi mo masabtan imong gibati day. Sa nakikita po ninyo, 3 po itong among garahean guys. 2 yung ginamit namin. Yung isa is naglagay kami doon ng mga gagamit namin dito sa aming yard like snowblower, snowplow, yung connection sa aking sasakyan, weed whacker kasi magagamit ko yan every week. So ngayon dito tayo sa ating sink sa garahean. Pagkatapos pumasok na naman ako doon sa loob ng bahay kasi nakalimutan ko guys habang nandun ako sa labas na mayroon para akong nilutong sobrang aga manok para sa aso para naman mamayang hapon meron silang makain. So yun, nakalimutan ko, munti ka nang masunog guys, at buti na lang itong si Roxy nag-aw-aw-aw. I think na feel niya na meron ako nakalimutan sa loob, no. Itong mga aso ba yung meron silang feeling na meron tayong nakakalimutan.
Si Roxy talaga yung ang bilis makaano guys. Siya yung magtawag-tawag ganun. Hindi man siya smart na aso pero ay smart na yun para sa akin. Ay bahalag baliw-baliwan charot. At so yun, bumalik ako dito sa ating garahean at nagtapon ako ng maraming soda guys kasi itong mga soda namin dito ang dadami. Yung mga old, yung mga tinatapon ko, yung expire na para hindi mainom ng ating mga bisita at marami naman din si Taming mga binibili na soda. So kaya yung mga old, kahit okay pa siya no, itapon ko na kasi expire na. Ang dami ko na talagang natapon ng mga soda guys sa basement. I think last year manata yun, ang dami kong natapon. Kasi si Tammy usually grabe talaga ito pabilhin ng mga gamit, mga soda. Hindi naman kami umiinom kapag may mga bisita lang, kung anong feel ng bisita, kilala niya yung mga pamilya na guys no, na kung anong gustong imnon ay bilhin lahat guys. Itong aming garahean, malinis ko ng linis. Hindi talaga ito malilinis guys, lalo na itong sahig kasi yun no, lalo na pag winter ang dumi-dumi kasi yung sasakyan namin pinapasok namin, di ba? At ang daming dalang ice, magtubig, maraming salt. So every time na maglinis ako dito nakakairita kasi grabing abo guys. Dahil yan sa mga gulong-gulong sa sasakyan. Iwan ko guys, no, grabe talaga ako guys kapag ginaganahan ako magtrabaho. Continue na lang guys, and then maghanap na naman ako ng maano, punta na naman ako sa loob ng bahay. Ganyan po ako, and then continue na naman. Kasi hindi talaga ako mapalagay kapag nag-start na ako. Pangit kapag nakaupo na lang ako palagi. Pero pag mag-start po na nakaupo na lang ako, dyan na lang din ako sa couch the whole day. Pero maganda talaga kapag mag-start guys kasi ay non-stop na talaga yung aking pagtatrabaho sa loob ng bahay. Nilagay ko din itong mga tissue dito sa aking sasakyan para pag magamit ko, meron tayong mga tissue kapag magsikma-sikma o diba dito magpatag pahid-pahid gas-asa. Tinawagan ko na si Tammy no para ipasok itong sasakyan. Buti nakinig guys. Nagpahinga man yan guys pagkatapos naglaro-laro sa kanyang laruan. So ngayon sabi niya sa akin nag-alala kasi yung laruan daw niya yung binigay ng kapatid walang reverse. So ngayon puro na lang tayo nito forward no, nakakaloka. So pagkatapos nito pumasok na rin ako sa loob ng bahay para maghugas ng mga pinggan na aming ginamit kanina. Kasi nawalan talaga ako ng time after kung lumabas doon sa garahean adoy. Non-stop na sindemirian. So ngayon pagkatapos guys, linis na naman ako dito sa ating stove kasi ang dumi-dumi. Naisip ko ba, habang naglilinis ako dito sa stove, naisip ko kung ano kaya gagawin ko after nito kasi parang wala ng mga ganap-ganap dito, parang malinis na ang bahay at saka yung pati sa garahean. At meron ako nakitang kape na hindi nilagay lahat ni Tammy. Sabi ko itungtong natin ito dito lahat kasi para mang abnoy na itong maraming box dito. So kaya yun, nilagay ko na sa ibabaw guys. Pagkatapos, bumalik ako sa garahean guys at naghanap ako kung anong dapat gawin. Sabi ko labhan ko nga itong ating mga bag para sa grocery para sa mga baginaw na mga binibili namin ba kasi madumi-dumi na. So ang dami ko pa talagang gawin guys, pero tapusin na natin itong video guys kasi pag i-continue ko yung mga gawain ko dito whole day ay na maluluka ang taas ng ating video. But anyway, salamat.